kinuha yung onion kasi nakasubo. Good for ano naman to eh. Good for 6 to 7. 140 po bigyan ni ate. Kayo po may ari, ma'am? Ayan si mama. Ganda. Anong ano mo dito, ma'am? Ay, ito pala. Sa 166 tsaka 167. Pasilyo. Ano yun, ma'am? Pasilyo 7, no? Ay, 9 pala. Ma'am, ito. Ay, 2 pala, sorry. Pasilyo. Nagbarya ka? Dito to sa may side lang to ng ano, ng food court. Daming nabili kay ate. Daming nag-order sa kanya. Dito rin. Sa 164 yan, mga 1880, mga pantulog naman yun. So, ayan, binilhan natin si Dada ng ganyan. Ay, nakakagulat na mga dati na to. Yan, guys. Then, dito naman tayo. Yan. Mga pang-uso. Ito yung mga uso. Magkano po dito po? Dito, 250. Doon po 250. 270. 270. 280. 90 pesos po. 290. 290, sorry. Yes, 290 daw yun, mama. 290. Full Any size po or yung ano? Depende kung small, medium, large. wala. Free size kami. Free size lang Yes, po. oo. Thank you po, ma'am. Ang cute nito. Mga pang-office, no? Pwedeng pang-office yan. Oh. Sa may 320 Pasilio 3. Thank you po. Dinito, oh. Thank you. Diba ang gaganda dito sa may bagpi talaga. Ayan, oh. Ito, oh. Sa may 316. Mga pang-bat. Ang ganda naman ng pagkaano nito, oh. Stretchable. Dito naman tayo, guys. Sa may Pasilyo 3. Di ba nakakalito kung saang Pasilyo ka? Ayan naman isa 90 pesos. Ito, 100. Nito siya. Ganda ng mannequin, oh. Ganda. Okay, dito tayo. Mga pang kids. Ang cute, oh. Burberry. Inspired Burberry. Ito mga pang naked. Ito may mga high waist din sila. Pang kids. More on pan kids. Dito tayo sa kabila. Dito tayo kanina, no? Ay, dito tayo. Mga hangin naman to sa may 470. Hangin dress. Cute naman ito. Magkano po dito, ma'am? 50. Ang cute. 50 pesos. Para siyang Shein. Parang Shein. Oh, diba? Yung mga models. Morning po. Hello po. Yan si Kuya. Sa may 6'7" namin. Sa inyo po ito, ma'am. Magkano po dito po? Mga free size lang po yan, sir. 120 wholesale. 120 daw wholesale yan. 9 colors. Daming colors nun na. Tsaka puro ano, mga nude na color, no? Cute. Cute po. Ang ganda na ano niya, oh. Ni Kuya. Pasok tayo sa my blouse. Ayan. Ang cute naman nito. Ang ganda ng tela. Magkano ang dress yung ganyan? 200. 200 daw. Ano yun? Full say. Ay, isa. 180 wholesale. Wala, 200. Ganto. Ang ganda nga ng kulay niyan. O, 200 lang. Diba? Aanuhin ko yan mamaya. Dito yung mga ano, oh. Mga pang ano nila. Ang tawag dito? Mga gowns. Yan ang mga gowns. Ganda. So, yan ako. Yan, ganyan siya. Mga gowns. Sexy naman nito, oh. Sexy. Uy, meron silang ano, oh. Inspired Burberry. Diba? Magkano kaya to? Inspired Burberry. Favorite ko kasi mga Inspired Burberry.
Ito naman mga pang swimsuit. Pang swimsuit. Ito yung mga dresses nila sa 7. Ito ganda. Ang cute naman nito, oh. Magkano po dyan? 150 lang po. 150. Malaki pa. Maliit pala yan. Maliit pala. Sa kanya, ang ganda mo, no? Ganun ganito. Ang ganda nun. Kulay pink. Ito naman tayo sa dulo. Dito muna tayo. Ay, ang gaganda. Hello, kuya. Magkano ang ganyan mo? 60 pulls. 60 pesos wholesale. Sa dress Pero ko, pag 110. isa lang. Plus 10 lang. Plus 10 lang daw pag isa lang. Pag itong mga dress na ano. 110 pulls eh. Oh, 120. ala. Mura lang. Kapag gano ang ano nila dyan, 350 kaya yung ano. Sa may, anong pasilyo? 7, no? 897. Pasilyo 897. And si Ay, Kuya, pasilyo thank you. 7. Pasilyo Install 7. Sa'yo yung install mo to. Thank you. Balikan ko ha. Okay. Thank you. Yan si dito naman. Ay, ang cute naman ito. Ang elegant naman tignan. Magkano kaya? Magkano dito, miss? 295. Ano yan? Free size na siya or one size lang naman yan, no? 290? 290. Ang ganda, oh. Balik ako, ma'am, ha? Ikot-ikot lang ako. 290 yun, wholesale. Pag isa lang. Siguro mga 300 yun. Pwede na yun. Sa may Zillion's clothes. Yung mga price naman na sila o 75 wholesale. Sila po. Ang cute na mga pang kids. Sa may 960 pa sila 7. Oh. Ganda. May ganyan yan si Dada noon eh. Ito naman yung mga square pants. Cute. Pili na po. Magkano yung square pants mo? 130 po wholesale, 150 pag isa. 150 daw pagka-isa. Ganda niya yung pink. Ito. Cute din ito. Oh, mga pang kids. Magkano po dito, ate? 100 kahit anong size. 0 to Walang 6 to 7, ma'am. size 0. 6 to 7, wala, no? Mga pang baby lang yan. Thank you po. Sayang si Dada sana. Ito kaya. Magkano mga pantulog niyo po? 220 po. Si Gucci, 220. May Inspire Gucci, may Inspire na Burberry. 220. Sige, 3 pag. Labasan na yan. Dito muna tayo. Cute. Magkano dito, ma'am? 75 po wholesale. 75 wholesale. Pag isa lang po. Plus 10 po. Plus 10 daw po pagka ano. Pagka isa. Knitted yung tela niya. Thank you po. Ang cute naman ito. Ang dami mga pang kids dito ha. Pang kids. Napagtanungan ko na ba ito? Ganda. Pang kids. Magkano po dito, ma'am? 125 po. Wholesale po yan or Opo. isa po? Wholesale na po. Ay, hindi siya terno, ma'am. Top lang yan. Top lang po Ay, siya. nakakagastos. Top lang siya. Sayang. Wala kang terno, madam? Wala. Wala siyang terno. Ganda kasi niya. Matanggal, oh. Gusto kong kumuha. Pero dapat may ano siya, may terno. Gusto ko yung may terno. Cute naman nito. Ito, ma'am, dalawa na yung ganyan, madam. Pag isa lang po, 100 ang po. cute. 100.
ganda. Ay, may pink din. Hindi pwede 90 po. Po? Hindi pwede 90. 90 na lang po. Ay, Cute. ito, ganitong kulay. May kwan ka pa, ma'am. Isa lang po yung kulay niya, mami, na may strawberry. Oh. Wala kaya yung strawberry po. Cute kasi ng tela nito. Strawberry. Free size naman po. Sige po. 90 mami, no? Para next time po. Ito, magkano yung mga ano niyo po? 300. Mahal talaga yung mga pantulog. Syrup. Ito po. Cute, oh. Hindi kaya malaki? Hindi naman. Di, tama na po yan sa inyo, madam. Oo, kasi pantulog eh. Opo. Hello po. Mga pambata. XL. Ayun, may ano siya yung XXL. Large. XXL. May mga short. May mga face mask din tsaka yun. Ayun yung kanyang Facebook. Tingnan nyo na lang. RTW. Paul Justin. Yan. Ito naman yung mga short. 45 wholesale. 45 wholesale. Ang hirap pag ano dito kasi baka makopyright tayo. Ito oh. Meron silang ano, pang nanay. Mga pang ano ng pang bata, di ba? Balik tayo. Ito mga pang plus size. Naman dito. Kaso may ano kasi siya. Ito yung molden. Mga pagwa. Ito yung mga pangtulog. Wala na guys. Ang cute naman yung bata. Model nila. Ayan mga kabsat, nakita nyo naman na siguro yung mga wholesale o yung mga paninda yung nandito. Dito tayo sa kabila. So, ayan guys. Tapos na tayo dito sa may Bagpi. Sobrang init. Yan. Tapos na tayo sa may Bagpi. Ayan guys. Abangan nyo naman yung ibang Tiangge na pupuntahan natin. So, ayan guys. See you in my next vlog dito sa may Taytay dahil marami akong Tiangge na pupuntahan dito guys. Don't forget to subscribe and like and share this video guys. Do share!